Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon kaming dalawang chooks to go. Yan, mayroon din kami ditong pipino at saka lettuce. Yan. At merong coke sa inumin. Bago tayo mag-start mga studio, shout out ko muna yung anak ng kaibigan ko po. Crislin Amistoso, shout out, at sa anak niya na si Calvin Klein. Hi. Maraming Hi, salamat sa Crislin. suporta. Gawa ka na ng mga video dong, upload. Upload ka na. Thank you, Kyle. Hi, ni Calvin. Hi. Yan. Pray muna kami mga studio bago mag-start. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Tara po, kain na tayo. Open natin ito. Ito rin. Wow, dalawa. Meron ba ito ba? No? Sabaw-sabaw. Ha? Yan. Wow. Gugas po kami ng kamay. Meron sabaw dito mo. Oh, kalami ang sabaw. Sa akin, wala. Wala sa'yo? Yan, ako na isabaw ron. Yan, lagay ko dito mga lettuce. Tara po, kain na tayo. Kay Sax ay wings. Bigyan natin Sax. Wow. Apat yung wings niya, Sax. Wow. What? Kain ka ng una. May mga ito, okay naman yun. Ayaw lang kauna. Ngit, ha? Kunan mo ng itim. Hmm. Wings isa kasi paborito niya. Sige na, kain ka na. Yan po. Ay, nagkaunang itom na ka. Muamang, paa. Okay pa. Wow. Grabe, ang sarap ito. Wow, ang laki. Kain ka nito pa, ah? Hindi. Ito din sa akin, isang paa. Wow. Kainan na. Sabaw kayo, ma'am? Okay lang, wala. Huwag na lang pa. Okay. Sabaw ka na? Hindi mo upin. Kadangom sa kamot. Yan. Ikaw na, sabaw ka na? Wow. Yan, lami ka ni sabaw sa kuha na. Manok. Imo? Tara po, kain! Roasted chicken and chooks to go. Eat na. Kanina. Sarap yung timpla naman. Kahit walang sauce, okay na. Templado na yung kanya. Eat na. Napangit. Kanin na.
Huwag na yan. Hmm. Huwag na yung maitim. Eat na. Ano mo, manak ka? Nakuha ka mo? Ano yung kaon ka ni? Asay mo ni? Kanin mo. Puro unod ka, bagga sa unod oh. Anak, unod ka lagi. Anak, anak, nindot ka na. Humo kayo? Ito mga mayroon ba? Ito? May mabugtog na pa yung unod. Mukha na. Ayun ka? Na? Spicy din yung sarap? Spicy pala itong isa. Spicy. Ano niyo? Spicy pala to. Kala ko hindi Sa'yo spicy ito, to. Bi. Hindi spicy. Kana yan, kuha na, hindi mo na spicy. Kana. Hindi ka pala mayroong sili sa loob. Ini ka dito, ma'am? Kanina. I-try na. Ang sarap eh. Namulong na. Yan, ulitin na. No. Open ka muna ng mga studio. Ang hinaw ko kamot kay
Hugaw na kayo. Nito, wasul mang. Ubusin mo na yan, pang. Nakandami nito mang. Bukog na Nakapaga lang sa yan. kung ano. May shoutout ka, be? Ay, may laman pang bibig niya, pang. Saan ka nila? Yan yung spicy, pang. Ito na lang dito sa kuan mo, biha plate. Shoutout ako. Sige, shoutout. Shoutout kay Tita Matea. Hi! Hello, tita. Kain po tayo. Shoutout kay Shoutout? Noon ta. Sabi mo ko. Kuya. Kuya Iwik, bang anak, okay. Shoutout kay Kuya Iwik Mukbang. Hi! Hi Hello bro. po. Wala ka ng shoutout? Wala na. Hindi ako sa kanya pa. Ito mo. Ayoko ng spicy pa. Hindi namin alam na spicy pala yung isa. Kaya pala nagreklamo si Sax na maanghang. Grabe na feel ko na yung init pang. Tumutulo na yung singot ko. Pahingi biha. Pahingi. Baylo ta. Imuhan ko ano. Spicy na. Oh, spicy maday na. Wag na lang yan. Ito, hindi. Uy, uy, uy. Mom, Happy. piti na ako. Hindi. Busog ka na? Coke, please. Yan na lang sa'yo. Kunti lang. Si Sax nga po pala, kumain na po siya kanina ba? Kasi nga birthday ng pinsan niya, binigyan po kami na lechon. Shoutout muna ako mga kastudyo. Shoutout Luz Morales, Martinez and Peñascosas family, Miko and Miles Smart Vlogs, Abong Siblings, Kiano Diazeta, Herminia Sirenio, Skirt, Glosel Vlogs, Jing Eats and Travel, Riza Figueroa, Sam J, Tol Boloy Vlogs, mukbanger din po from Thailand, Tol Boloy Vlogs, Joy Kitchen, Tani Tix, Lensky Niones, Boots Kusay from Capiz, Arlene Batiansila from Bantayan Island, Allen Bingkang, Maria Charmaine Felisilda from Bohol, Reggie Padayaw, Toto Edmar from Jensan, Norma Baltazar from Bulacan, Malolo City, Venus Desamparado from Cebu, Milagros Pinilia from Ibiza, Spain. Hi, ma'am. Clyde Ivar, Leticia Lara from California,
Say hi to Auntie Leticia. Leticia Lara. Shout out. Sabi mo, Hi, Tita Leticia. Tita Leticia. Sige. Hi, Tita Leticia. Shout out LV Deluxe. Sandy Jimeno. Happy birthday SJ Marpin and Christopher Sabiliano from Pardo, Cebu City. Happy birthday po. Ron Matira at sa wife niya. Miko Huta from Lamaw, Bataan. Tess Angelo from New Jersey, USA. Hello po. And last, Janice TV. Yan na po lahat ng shoutout. Excuse me po. Ito po, mayroong tira akong konti po. Mamaya ko lang kainin to. Opo. So, sana po na-enjoy kayo dito sa mukbang namin today. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye.